pamilya ko naman yung nagkonsumo, kaya hindi naman ako nagsisisi guys. At least, hi guys, good afternoon sa inyong lahat guys. Welcome back to my channel ulit. Sa mga kasari-sari store ko dyan, yan, good afternoon sa inyong lahat guys. Ayan mga kasari. Una sa lahat pala guys, gusto ko magpasalamat sa inyo sa walang sawa nyong suporta guys sa mga video ko, sa mga regular na viewers ko dyan. Maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi po nag-i-skip ng ads guys, salamat sa inyo guys. Malaking tulong yun para sa akin, para pag nakasweldo rin ako dito sa Kilolo YTI, may pambili na ng pampers yung nanay ko guys. Yan, makakapag-share akong pambili ng pampers at panggamot ng nanay ko. So salamat guys sa hindi mga nag-i-skip ng ads. Thank you so much sa suporta nyo. So ayan guys, hiningal ako hiningal ako guys. So ayan guys, ang topic ko ngayong araw na to, ang share ko sa inyo ay kung sino yung mga nakapanood ng mga unang video ko, mga unang vlog ko dati guys, na nung umuwi ako sa amin sa Bicol, nung tumira ako doon ng halos 1 year. Ayan, nag-open din ako ng sari-sari store doon guys. Ayan, para sa mga kasari ko din ito. Ayan, para tips na din. Ayan. So, nung nag-open ako ng sari-sari store ko doon guys, mga inabot lang guys ng wala pang 1 year. Ayan. So, ayun guys. Ngayon ay nagsarado na siya guys. Totally nawala na siya ng laman. Kaya ayan, sinarado na siya nung mga kapatid ko. Kasi nung nag-open ako dun guys, yun yung ang ingay guys. Pasensya na kayo. Ang lakas ng mga sasakyan sa labas. Kasi yung inopen kong sari-sari store dun guys, ay yung paninda ko yun nung nagtinda ako sa Pampanga, sa loob ng subdivision, na pinaalis ako ng presidente. Tapos ang ginawa ko guys, yung paninda ko ay inuwi ko sa Bicol. So doon ko siya inopen sa bahay namin. So ayun guys, bali nung inuwi ko yun sa amin, nasa worth 45,000 pa yung mga paninda ko guys. Isinakay ko yun sa van. Nagrenta pa ako guys ng 15,000 sa van para lang maiuwi ko yung mga paninda ko sa amin sa Bicol. Tapos ayun, doon ko siya itinuloy sa amin guys, sa Bicol, sa bahay namin. So ngayon, mga wala pang 1 year ay nag-close na siya. Yan, so ito yung dahilan guys. 3 dahilan kung bakit nagsarado na ang aking tindahan doon sa Bicol na pinahawakan ko sa mga kapatid ko. Yan, so unang dahilan guys ay syempre yung mga kamag-anak. Yan, utang. Yan, utang guys ng mga kamag-anak na hindi naman nababayaran din, hindi maiwasan kasi pagka hindi mo naman pinagbigyan, magagalit. So, pangalawa guys, hindi kasi ako yung humawak ng tindahan kasi paalis-alis ako nun dun sa Bicol. Pumupunta-punta ako nun dito sa Maynila dahil nga sa pagpapractice ko ng martial arts ng Aikido namin. Kaya so, hindi ko naman talaga siya natutukan. Pinaubaya ko siya sa mga kapatid ko. So, nung una, okay naman, na papaikot naman nila kahit papano. So, ako pa rin yung namimili. Pag umuwi ako doon, ako yung namimili. Minsan yung isang kapatid ko. Nung una, medyo okay pa. Tapos, nung habang tumatagal na, ayun, konti yung laman ng tindahan, guys. Tapos, ayun, pangalawang dahilan, guys, ayun nga, una, yung mga kamag-anak, utang na hindi naman agad-agad nababayaran, hindi napaparoling yung puhunan. Tapos, pangalawa guys, hindi ako yung humahawak ng tindahan ko. So, bali, hindi na-manage ng maayos. At syempre, ito yung pangatlo guys, yan, konsumo ng pamilya. Yan. Pangkaraniwan, yan, konsumo ng pamilya na kinukuha, araw-araw, doon na naidagan yung mga konsumo, mga rekado, etc. Kung ano-ano pa, delata, ayan, pansit canton. So, lahat-lahat doon kinukuha guys. Tapos, wala naman ibinabayad na kahit piso. So, ayun yung pangatlong dahilan guys kung bakit nawala na talagang laman ng tuluyan yung tindahan ko doon. So, mga nasa worth 45,000 yun guys. Tapos, nakapag-ano pa nga ako doon, nung nangunti na siya guys, na yung inabunuhan ko pa rin, nagpapasok pa rin ako kahit papano ng pera. Yan, pinapasukan ko pa rin siya dahil pinipilit ko siyang ma-survive. Pero sad to say, yan, wala na rin guys.
nagsarado din. Yan. Ilang beses na rin talaga ako doon guys nag-ano yan. Naputol ako guys. Ilang beses na rin akong namuhuna ng pagtitinda doon guys sa amin. Lagi ko silang binibigyan ng chance na makapagtinda, magtindahan yan. Yang kumbaga ba guys, tinuturuan, hindi ko lang sila binibigyan ng isda. Tinuturuan ko din sana sila ng kung paanong mangisda. Kaya lang ayun, talagang wala tayong magagawa. So, ayun, yung nasa thumbnail ko guys, ayan, may pagsisisi ba ako. So, sa pagsisisi naman guys, wala naman, hindi naman ako nagsisisi guys kasi hindi naman nasayang, pamilya ko naman yung nagkonsumo, kaya hindi naman ako nagsisisi guys. At least kahit papano ay napakinabangan nila, wala tayo dun magagawa eh. Ganun talaga ang realidad ng buhay. Kaya ngayon ito guys, dito ako sa Maynila, nakikipagsapalaran uli magtindahan kahit na nangungupahan ako para nagbabaka sakali na makaswerte ng pwesto na maganda para kahit papano makabangon-bangon uli at makatulong para sa nanay ko, para sa expenses ng nanay ko, sa pang-diaper niya, tsaka panggamot niya, dahil ang nanay ko po ay stroke mother. Stroke nanay na po ako. Stroke, ano ba yan guys? Na-stroke ang nanay ko noong September. Yan, noong September 2022 lang guys. So, bali wala pang 1 year. So, ayan guys. Wala tayong magagawa doon guys kung ganun talaga yung nangyari sa aking tindahan doon. Hindi naman ako nagsisisi kasi pamilya ko naman yung nagkonsumo. Nalulungkot lang syempre kahit papano kasi hindi talaga nila matutunan kung paano mapaikot ba na ganun. Kasi kung iisipin, minsan iniisip ko rin guys, pag sa ibang tindahan nga, pag bumibili, binabayaran. Pero pag sa sarili ng tindahan, hindi na nababayaran. Yan, kuha na lang ng kuha. Yan, hanggang sa maubos na. Yan, nakakalungkot minsan isipin, pero wala tayo dun magagawa. Ganun ang realidad ng buhay. Laban na lang ulit. Yan. Sana sa mga susunod na panahon kung mabibigyan uli ng pagkakataon at mabigyan ko uli sila ng pangkuhunan nila ay sana'y mapagbuti naman na nila. So, ayun lang guys ang share ko sa inyo. Yan, naalala ko lang tong i-vlog guys kasi dati yung ibang mga ka-YouTube natin dyan, alam nila na may tindahan ako sa Bicol, lalo na yan si Ma'am Lisel Domdom, tsaka si Charlene Castillo, ayan, si Pab Julie Channel, ayan, alam nila na. Tsaka yung mga ibang mga kawaiti friends ko na rin guys, ay alam nila na may tindahan din ako sa Bicol. So, ayan, naalala ko lang guys na i-share na wala na po ang aking tindahan sa Bicol guys. Sarado na. Pero okay lang yan guys, ganun talaga. Laban lang ng laban sa buhay. Makipagsapalaran na lang ulit. So, sana sa pagtitinda ko ngayon dito ay maging okay naman. So, yun lang guys. Ang haba na ng mga yaw ko dito guys. Salamat sa inyo guys, sa mga kasari ko dyan. Ay happy selling sa ating lahat palagi sa araw-araw. Ayan, ngayon guys pala ay Huwebes Santo. So, God bless us all guys. Ingatan lahat. Sana maging mabenta tayong lahat. Bye-bye!